Ako ang may-ari sa inyo ngayon. Kung papipiliin ako kung ano mga sasaliksikin natin mga Maymay ngayon 2018, gusto ko yung cancer. Show my rice. Show my rice. Ginagawa mo. Ako ay nagugutom, gusto ko show my rice. Show my rice. Show my rice. Ako ay nagugutom, gusto ko show my rice. I will reach 110. Gusto ko pa na pito. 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 Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Tuloy mo! Tuloy mo! Tuloy mo! Gusto ko na show my brain. Show my rice. Show my rice. Ako ay nagugutom, gusto ko show my rice. Show my rice. Anong pangalan niyo ulit? Rastaman, yo, half human, half zombie. At ang tinatakbo niyong posisyon? Senator, ito ang yung gabay ko, third eye, to infinity. Happy na infinity, and this is my motor. And my motorcycle. This is the Ghost Rider, umaapoy, may pakpak. What you gonna do, sir? What you gonna do? What you gonna do with the big partner? Ali, style dog. Style dog. Style dog na mo. Advance ako mag-isip. Iwan mo na ako dito. Kwento ko yan. Wala na. Finish na. Huwag mong subukan. One, two, three, four, five. You're not the one. Keep long away. Hindi sa Lord Jesus. Paano masabi? Ba't ako magtatakot? Hindi ko pa sapat yung narinig nyo. Ulit-ulitin ko pa ba? Ako pumatay. Malakas mo yung gado yung hindi mo ready. Di baliktad. Alam mo yung feeling na ang tanda mo na pero tanga ka pa din? Kailan ka tatalino pag patay ka na? I remember the child in the manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards. Kamusta mga kaigan yan? And nandito tayo sa Nueva Ecija mga kaigan dahil Birthday, Kagawad Chris Morales. On that first Christmas morn, Ipaalam niyo sa sumbungan ng atno, ng sumbungan ng bayan. where Christ the child was born. Million fans around the world. So weird. Let's get ready to rap. Ready to rap. Ba't ako magtatakot? Takot. Binili ko. Ginagawa mo. Shabu ay ko'y Searching for a ride, keep searching for me. Sorrow in my soul, 'cause the things are wrong. Really doesn't company. Happy birthday. Uy, bagsak. Mga bobo. Gago. Mga bobo. Magaling kang kupal ka. Ina mo. Tara, Shopee Picoy. Paano masabi? Ginagawa mo. Paano masabi? Cellphone. Bobo. malakas mo yung gado yung hindi mo ready. Bobo. Daddy. Par, nasa na yung kasama nyo, par?
Daddy, daddy, daddy. Pacha pa delante, pacha pa delante, mueve el cabeza, y también cadera. Mabungis, sa akin ang eksena, ay tsak na panis. Tap, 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 tap. Paano masabi? Tinatanong ko nga eh, nagdodroga ka ba? Idaragtas niyo ako para masigurado niyo. Play me some of that jumping music. Princess Bea, mabungis. Talon! Una-ulo! Mga bobo! Is this Marcus? Quiero a Liza. Sinigang, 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 sinigang. There's one thing this video needs. Nancy Land. Marshmallow needs to be in this video. Who is Marshmallow? You're old. Warum versuchen wir zwei? Uy, bagsak! Takin na mo! To everyone who proved it's okay to talk about mental health this year and showing their viewers that it's okay to go through tough times like that. Meron na lang tayong isang kulang dito. Magbasa ng mga cancer na comments. Grabe, maugat! Oh, nice! Ang isipan Venezuela, Venezuela.